Yes sir. So that's it. So natapos na yung pag-check up kay Naruto. Dito ako sa may Antipolo, sa may Dynamics, the Mag Doctors. So galing, ang bilis nilang gumawa. So walang pokpok. Ginawa nila ng press lang, press. So that's it. So baba na tayo ng Maynila. So pwede na ulit pangharabas. So magaling sila doon sa may Dynamics. Pati tipos. So harap likod, damage 1.6. Lahat na kasama na libor doon. So yan yung karanasan natin pag nasaldak sa butas. Then is goods na. Pwede na bitawan ulit yung manubela, hindi na mag-wiggle. Di katulad dati na pinagbitawan, wiggle na wiggle. So ito yung Antipolong sa may palengke nila dito. Ayan. So bayan. So buti hindi natamaan yung hydraulic shock nya. So far naman, so good. Ay nako. Kaya may na ako, experience na ako sa lubak. Sa lubak. Nasaldak. Sa mga kapwa riders, ingat lang po sa lubak. Si lubak lang po ang malakas. Buti na lang maaga ako nakarating. Ako yung nauna. Ay, dami lang customer. Time check 9. 6 na agad sila. Lakas nila, lakas, grabe. Ang ganda ng na yan, shop na yan. So pababa na tayo ng Maynila.